sorry ass DJ. Guys, welcome ulit sa ating vlog. Ngayon ay mag-unbox naman tayo ng unbox tsaka sound test na ito. Yan, Tronsmart Mega Pro 60 watts. Ito yung nakalagay sa sa box niya guys. Ito, kita niyo. 2.1 channel audio system, true wireless stereo technology, may LED light, touch control, so tinatouch lang siya. Tapos waterproof level IPX5, tapos up to 10 hours ng playtime. So maganda-gandang sounds to, tsaka mahaba-haba. Tapos dito Mega Pro storage bag yung kasama sa load ng box, aux-in cable, Type-C charging na rin siya, tsaka may user manual sa loob. So tara, bubuksan na natin siya. Kaya so ito na, bubuksan na natin siya. Mabigat-bigat siya, siguro mga 20 kilos. Tapos ito, Tronsmart. Ito na siya. Tatabi muna natin. Tapos ito yung kasama niya, yung Type-C USB cable. Yan. Tapos ito, aux cord. Tapos check natin kung ano pa nasa loob. Ito, may lagayan na rin siya, may bag siya para pag aalis may lagayan siya. Ito, may pagkain, chocolate sa loob. Tapos ito, user manual, yun, warranty card. Yun lang naman yan. Ngayon, check na natin yung mismong unit. Ito siya. So dito sa harap guys, may nakalagay na Tronsmart. Tapos dito is ito sa calls. Ito yung mode, TWS function, NFS, equalizer, volume, up and down, play, next, saka previews. Tapos dito naman sa likod, dito yung power button. Tapos dito, ito yung charging port, USB input, micro SD card, saka dito yung aux input. Ngayon naman is iti-test na natin siya guys. Iti-test na natin yung sound quality niya, kung maganda ba talaga siya. So power on. Yan, umiilaw siya, ang ganda ng ilaw niya. Tapos Bluetooth. Yun, Tronsmart Mega Pro. Mag-test na tayo ng music. Ito.
watching. Tsaka kita nyo naman yung Tronsmart Mega Pro natin, napakalakas, ang ganda ng bass, wala akong masabi. Sulit yung perang ibibili nyo kung bibili kayo ng Tronsmart.